Dako kayo. No? Dako ako sa kung naong. Tilawan na ito ilang suka. Oy, maayong gabi sa inyong mga kabingka na for this video mga kabingka. So, mga kabingka, karon na po tayo bagong food taste mga kabingka. So, bago dito mga kabingka mag food taste mga kabingka, kailan mo ano? Oh, lumpia no, lumpia. Pero unya mga kabingka, bago dito mga kabingka may nung kape mga kabingka. Di na tayo magpatugay-dugay o magpatubik-tubik intro. Pasok, let's go. 2,000 years Oy, later. karon mga kabingka, and for this video mga kabingka, nagbabalik po tayo sa aking panibagong food review mga kabingka. So kung nakailan mo na yung mga kabingka, so bakas no, na-order na nako, matilawan na nako ni pangalan na ni mga kabingka ay Ilocos Empanada mga kabingka. Dako kayo, no? Dako apa sa kung naong, umot kayo. No, gitising anak ko ni gikan sa kuan sa tawag ni ini nakalimot sa ilang store mga kabingka, no? Kusina basta nakalimot ko. Okay, basta gi-order na ako niyo. Oh, tilawan na to, nasa ray suka. Tilawan na to ilang suka. Medyo gikulangan ko sa suka mga kabingka, no? Murag ayan ko ani. Bilang mga kabingka, mubalik ko kay nakoy kwaon mga kabingka para makabal mo kung unsay kulang ani mga kabingka. So karon mga kabingka, nape nakuha kong asin, no, pandamay. Pwede gikulangan dito sa templada ato gamay asin, no? Medyo kaya lasa-lasa ang kuan, butangan na sa templada, no? Kulangan dyan ko ba? So, tilawan na to unang kagat. Siksik ay sa ulo. Nasa itlog crispy. No. May ano, medyo mabitin ko nero na, pero okay lang. Yan, kailangan mo itong ilugos para makatilaw ka niyo, diba? Di man kompleto yung ito daw kag Ilocos Norte mga kabingka, kung di ka makatilaw ng Ilocos Empanada. So, di na kailangan. Nana dari sa dakbayin sa Durian. Ma? Pa-order, pa-deliver ko sa Kulaban eh. So, butang ako dahil sa video ang ilang pangalan sa ilang store mga kabingka. Kalimot ko si pangalan na to. Basta nag-order lang ko. Actually mga kabingka, dugan ako gusto mo tilaw nga iba. Kaya ba na? Karon gisuwayin ako sa gab, naamal sa gab din eh.
kanina naman akong main purpose kaya trending gani sa TikTok, sa Facebook, ba? Ano? Ilocos empanada. Oo. Kaya lang kayo. Di na kayo sa init. Kaya liyo ba na? So, lamay ko siya. Pero sa suka lang, ako may nagbutang og timplada. Taga sa kuan is 9.9 mga kabingka, no? Kaya kung nani timplada mga kabingka, ya init kayo. Panalo gyud mga kabingka, 10/10 dito, no? Pero okay, kuan mga kabingka, 9.9 lang gyud mga kabingka, di ba? So good mga kabingka, di ba? So ito po si DJ Mars in the place to be you. See you in next my food review and food adventure mga kabingka. Babush ka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.